Mamasyal tayo ngayon dito sa MOA, Mall of Asia. Dito sa Pasay ba to or Paranaque? Sa dito sa MOA. Have a Happy New Year to all of you and always be in good vibes. So ayan, pumunta ko rito para mayroon akong binili. Ano, mga panggamit ko sa aking bisikleta, ang binili. Mga ano to, mga clothing. Ayan. So, matapos ko lang mag-shopping kasi ito yung ibinalot SM kasi wala silang bag, eco bag daw. Masyadong mahal. Kaya ayaw ko gumastos. Pwede naman to, okay na sa akin yan. Malaga, may lalagyan. So guys, nandito tayo ngayon sa MOA. So ayan, pasyal-pasyal muna tayo. Ayun o, maganda. Hi, shout out girls. Hello. Ayan. Ayan, pasyal tayo. So guys, itong binili ko, hindi naman pang mayaman to. So kaya, kung meron kayong stars, bigyan nyo na lang ako ng stars para masustain natin yung pagbibigay ko sa inyo ng video. So ayan, babaguhin ko yung ano natin ngayon, content. Lagi na ako magla-live. Lagi ako magla-live sa Metro Manila. Kasaan nyo? Ayan. Maraming tao rito, parang Pasko pa rin. Hanap muna ako ng makakainan. Nagutom na eh. So ayan. Mga pasado alas 9 na kasi, pauwian na sila. Ayun, no? Pauwian na, pangkaramihan ng tao. So, tunda ako sa, gusto ko nang amoy. Kaso, hanap muna ako ng makainan, magutom. Pakita ko nyo pag bakit ang ayun, mga ibang kakaiba. Pakita ko nyo, bituin ko. Wala, tayo punta. Ikot muna. O dito, McDo. Kasi wala rin kang hamburger sa plastic. Take out. Ano may break? Meron. C9. Ayun yun. Dessert combo lang. Kape. Ay, magutom na eh. Dito kumain. Pareho lang daw kami. Mall of Asia. Yan. Maambon.
Umaambon, umuulan. Okay guys, hello. Kung hindi pa dyan nakapag-like, sa inyo na mag-like kayo, mag-comment and share. Kaya ito, para sa inyo, mamasyal tayo rito sa MUA. Tara, ikot-ikot tayo. Ayun nga pala. Wala pala. Nandito pala yung mga kainan. Yata. Ito wala. Puno ang mga kainan. Puno, walang space, dami nakapila. Ayaw mo ulitin mo ganito. So, Jollibee. Oh, Jollibee. Puno. Ayaw ko ng punuan. Magutom pero wag na lang. Ayaw ko lang kasi nung daming pila, haba. Okay guys, shout out lang kayo dyan. Shout out, shout out. Okay, may viewers akong isa. Thank you. Okay. Meron dito pala fountain. Tara ako sa ganyan. Malipas oras. Ayo. Ay, meron ditong picture-picturean. Ito sila, picture-picture. Bagong extension. Umulan kasi. Mambon. Balik tayo. Umambon.
na lang ako. 9 pasado na, 9 o'clock. So, gabing-gabi na. Kaya, ayun tayo. Okay. Nagkipit. Oh, yan oh. Kasi ang ano patas yun eh. 100 pa. Oh, yan. Layo ng iiwat natin. Layo ng iikutan. So this is Waray. Please subscribe, like, and share. Hidro. Yan, may makto dito, puno na naman. Minabutan pa po ah. Laging puno. Ano, uwi na nga lang. Sarado pa. Sinarado pag pedestrian, pinapahirapan mga pasahero. O, tinan mo. Klaseng multo. Oh, pedestrian. Sinaraduhan, pinapahirapan yung mga customers dito eh. Lang ako tatawid para unique. Dito ako tatawid para unique ha. Kasi doon, malayo. Ayan. G-walking. Pero, ano tayo magagawa eh. Sinarado. Saka yan. Hindi, wag na tayo mo. Okay. Siyempre, matbig muna ako rito. Gutom. Ay, ito na lang. Saan ba? Yan pagpiliin. Ito. Hindi na tayo. Solo. 60. Ano bang solo? Sarado na. Sarado na raw. Hotdog. Ay, hindi organic ang hotdog. Air good food. Uwi na lang ako. Wala akong gustong kainin. Hotdog kasi, ano yun eh. Processed food. Gusto ko kainin. Organic. Ayaw ko ng processed food. Ayan, nandito tayo sa labas ng MOA. Ayan o. Medyo madilim, pauwi na tayo. So, bandang ilaw-ilaw. Banda ritong ilaw-ilaw, malapit na sa sakayan. Oh, ano.
Yan, picture-picture yung iba dyan na mamasyal. Oh, ayan. Ayan yung globo, pamilyar kayo yan, di ba? Muwang-muwa talaga yan. Globo. Wow. Oh, ayan. Maambon. Oh, maambon. Oh, ayan. Dito tayo sa sakayan. Hanapin natin yung papuntang north, monumento na bus. Ang loading, babaan dito, hindi sa, ayun, sa loading, sakayan. Ayan. Okay, dito hanapin natin ang sakay ng pamonumentong bus. Ano? Tumukan. Ano bang signboard nitong bus na to? Pitex. Ano ito? Monumento. Ayun. Bus station naman sa kayo, bus station na po. Okay, tanungin natin na. Bus station daw dito. Boss! Mag-monumento ako! Monumento! Dito! Happy pa. Mangyari na yung takot lang sa Kitsa. Walang sakayan dito sa Muwa. Dito sa monumento dahil pupunta pa ng Pitex doon sa Paranaque. So let's go. Lakad. Lakad mo lang pupunta doon sa May Pasay. Ayun. Doon sa Ruas Boulevard. Ano? Ano ba yan? Go! Tara. Okay, magaw. Papunta pa kasi ng Pitex eh. Pitex. Paranaque. Pagdating doon, mahaba ng pila. So, mag-shortcut tayo. Punta ako ng Ruas Boulevard sa may, muna sa may pupunta ang Rotonda. EDSA yan eh. EDSA diretso. Tara. Oh, Pitex! May Pitex po dyan. Dito po kayo. Wala. Lahat talaga. Alanganin. Ang mangyayari ay dito na lang tayo. Tapusin ko na yung pagla-live para makapaglakad ako ng maayos kasi delikado sa kalsada. Agawin ng cellphone na to. Yari tayo. Oh, guys, kita na pa. Subscribe. This is yours. Waray and Happy New Year to all of you. Thank you. Subscribe. Share. Thank you.